Good morning, what's up mga kaks? Nandito naman kayo sa panibago nating vlog. And yun, for today's vlog, bibisitahin natin ang isa sa pinaka-unique na waterfalls sa buong mundo. Dito lang yan sa La Carlota, sa Guintubdan, Negros Occidental. Sama kayo, let's go! Alright, so nandito tayo ngayon sa likod ng government center ng Bacolod City. Siyempre. And yun, magta-travel tayo ng mahigit kumulang 50 kilometers from here going to Sitio, Guintubdan and Barangay Ara-al, La Carlota City. At tatahakin natin ang Kansilayan to Maaw, and then Maaw to going up in Guintubdan, and later on if we're going home, dito tayo dadaan sa may La Carlota proper, pabalik ng Bago City. So yun mga kaks, medyo tinanghali kami ng gising at saka akala namin hindi kami matutuloy. But yun, kami lang dalawa ni Mrs. Ito na yung plaza ng Brgy proper. Pero yun palagi nating sinasabi sa mga vlog natin pag napapadaan tayo dito, na if you're going to Don Salvador, Ecotourism Highway, dito yon. Tayo dito pupunta, dire-diretso. This is a long stretch, a very straight road na asfaltado. So depende na yan sa biga ng throttle natin kung saan tayo papunta. Mga kaks, nakabuntot tayo sa dalawang truck na puno ng bato. Oh no! Kasi may mga quarry dito malapit dito sa Bago River. Nanisik pa tayo itong Abuanan or doon. May crusher doon ng bato, nagawang gamit pa material for construction. Kasing meaning dito sa Maaw, if you go the right side, papunta yung Bago City proper. So do left turn dito, pakyat ng Maaw proper at papuntang Ara-al, Guintubdan. Ayan o, to Maaw. Shell kung saan nagpa-gasolina sa twist map. Alright, so we're here now in Maaw proper, Bago City. Like more than 300 kilometers 330 kilometers away from, or 43, ayun 43 kilometers from Bacolod. So syempre pag nasa Maaw tayo, anong gagawin? Mahaw kay Maaw. Maaw ganap tayo ng karinderya. Yun, Maaw Public Market. Kain lang kami dito. Kain tayo dito. So yun, kakatapos na naming magmahaw dito sa Maaw, sa Milan's Eatery, katapat ng public market. So let's go, ratrata na. I think hindi na siya aabot ng shoutout kina kuya. Hindi na siya aabot ng 10 kilometers, nasa na tayo, Guintubdan, pero yung daan doon medyo steep talaga, paakyat. So let's go. Wow, kind of view street.
Oh, lapaw. Lapaw ba? Yung Buenos Aires na right turn dito. Papunta yung ano, Bataan. Medyo maliit yung tulay dito kasi last time na putol yung tulay. So ito na yung ginawa nila. Diba? Single lang yung mga kadaan. Single, yun o. Hindi yung original na tulay na putol. So pag mataas yung sasakyan mo, hindi ka makapasok. Buenos Aires Mountain Resort. Ano? So medyo kumalat yung posted pictures dati sa social media na pinutol yung mga puno dito, part ng La Carlota. Yun, no? Nakikita nyo, marami yan. Yan. Talagang naubos yung forested area dito. But they mentioned that it is a private property and yun, pinutol ng may-ari. Siyempre for business siguro. But yun na nga, yun yung problema. Malawak na malawak. Ano. So yun nga, dapat tree planting tayo sa mga lugar na protected area. Yun, no? Yan dami, oh. Ubus lahat, oh. Diba? Grabe, no? Grabe! Perception! My heart aches! Sana, no? May reforestation program yung may-ari. So ito na yung hairpin dito sa pakyat ng Barangay Ara-al, Sitio, Guintubdan. Yan! Kaya mo yan, Bitoy! So baka press ka ng simoy ng hangin kapag ganito yung mga makikita mo. Puro puno. Pero I think pag gabi, madilim dito. Sobrang dilim, walang street lights. Slide. Pares kang simoy ng hangin, lilim sa ilalim ng mga puno, doggy na natutulog, awit ng mga ibon. Yan yung mga gusto-gusto natin eh. Welcome to Rafael Salas. Yun, so mga kaks, ito yung papuntang Rafael Salas, this way. Tapos dito yung papuntang La Carlota, Pavilion, Guintubdan, mga falls, natural spring. Pababa tayo dito. Yun, no? Makitid lang yung daan pero pababa. Oh no! Yun, ito na yung Guintubdan Pavilion. Ito, oh. Yun, oh. 50 pesos yung entrance fee. Sige, diretso muna tayo sa ano, sa may papuntang Ezy Falls. So yun, pababa na kami ng ano, falls. Ano nga ngalan mo, sir? Alvin. Sama namin si Sir Alvin, yung guide. Oh no! So we're going down namin sa mga falls after nating dumaan sa residential area na may maraming aso.
So of course, pag pumunta kayo ng Ezy Falls, kunin nyo si Sir Alvin, nandiyan na siya. Hi, sir! Para guide. Shout out, sir! Hindi kayo makakapunta ng mga falls dito sa Guintubdan kung walang guide. So merong mga taripa kung magkano yung guide sa Twin Falls, sa Abaga, sa Busay Oro, Buslugan, layo ba? Yan, so medyo going down yung trail. Pero may steps naman. So hindi siya mahirap. Hindi siya mahirap. So advisable na pumunta dito pag summer, tulad ngayon, papuntang summer na tayo. March, April. And so naririnig ko na yung agos ng ilog. Yan yung lumang trail. Magre-river trekking na tayo. So mababasa na yung sapatos mo, bahala ka dyan. Yan So yun, kami, rock scrambling, river trek dito sa Sitio Guintubdan, Barangay Ara-al, para mapuntahan yung isa sa pinaka-unique na falls. Diba? Kasi parang hindi normal yung bagsak ng tubig. Abnormal. As you can see, mga cocks! Ayun mga kaks, after 10 minutes walk, trek inside the jungle on the rivers of Sitio Guintubdan. We're here now at Ezy Falls. Ezy Falls. Yun Welcome to Ezy Falls! Yan yung dagdag! Ang layo! Again mga kaks, this is Ezy Falls here in Sitio Guintubdan in Ara-al. Tinawag sa Ezy Falls kasi yung guhit ng kaningahan ng falls niya is pa-easy. Easy. Diba? So again, just get Alvin as a tour guide if you're going here, and make sure to be safe, leave no trace. Yung mga basura natin, huwag natin ikalat, iwan sa kung saan. And respect the locals here kasi nandaan kayo sa residential area. Again, thank you for watching our vlog. This is Carlota Vlog.
If you're new to our channel, make sure to subscribe and hit the notification bell. Ayos!